Okay, so good morning everyone. So ngayon may video naman akong gagawin. So ito ay pag-install ng USB quick charger sa Toyota Wigo. Dito sa driver side, which is this one. Okay. So dito natin ilalagay. So may mga materials na kailangan na kasama ito ay itong quick charger. Meron akong mga wires, negative, positive, saka fuse top, kasi ipatatap ko lang siya sa fuse box agad para hindi lang ikabit. Saka may mga headstring at saka ito may mga eye loop din ako. Ito kailangan kong tanggalin muna itong cover. So ito ay hilain lang. Oops. So ganyan kadali, hilain lang. So sorry, medyo madilim lang kasi madilim dito sa parahe. Ayun, natanggal na. So silipin natin sa ilalim kung saan yung fuse box. Ayun, nandun. So doon tayo magtatap. So next is tatanggalin natin itong cover na ito kasi magpapap lang ito. Push lang, push. Ayun. So dali lang, push lang, mag-push. Ganyan lang siya. So ganyan lang yung isla. Okay, test fit muna kung kakasya ba o hindi. Ayun, kasya. See? So ganyan ang itsura niya. So tanggalin ko muna. So makikita nyo merong mga sides dito, plus and minus. So for positive, negative. So itong positive wire dito natin ilalagay. Then yung negative ay dito naman. So dito lalagyan ko lang to ng eye loop. Kasi maghahanap lang ako kung saan ako magkoconnect sa body ground. So body ground tayo magkoconnect. So dito naman sa fuse muna ay dudugtong ko itong dalawa. Cigarette lighter. So testing 12.5, check. Fast charging, so effective. So off engine. Uy! Nawala yung basta na dito ka ba? Baby, careful. Mana daw, nakikilog daw ang bata daw.
Kikilog daw kayo magtawag si Papa. Wala. Fast charging. Sali, ito kayo isang tumaw. Ito itong